Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bidos. Taong 1972, Talavera, Nueva Ecija. Noong mga panahong ito, napadpad si Bidos sa Nueva Ecija dahil sa meron siyang hinahanap na babae. At ang babaeng ito, palagi niya nakakausap sa pangitain kahit siya ay gising. Sigurado siya na hindi siya nananaginip, kaya naman habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, tila bang nagkakaroon siya ng kumpiyansa sa sarili na hanapin ito. Malapit lang sa kanila ang Talavera, kaya naman hindi siya ganong nag-aalala sa mga babaunin niya. Isa pa, hiwalay na siya sa kanyang mga magulang, kaya naman kahit anong desisyon ang gawin niya, alam niya na wala nang hahadlang. Ilang araw bago siya umalis, kinausap niya ang kanyang kaibigan ukol dito. Ipinagtapat niya ang kanyang mga pinagdaanan sa pagbabaka sakaling may maitutulong ito. Ngunit sa kasamaang palad, nanatiling palaisipan para rito ang kanyang mga karanasan. Ano ka ba naman, Bidos? Katanda-tanda mo na, naniniwala ka pa rin sa mga ganyan. Alalahanin mo baka demonyo yung nakikita mo. Kung ako sa'yo, lumapit ka na muna sa albularyo para maliwanagan ka. At nga pala, bahala ka na sa desisyon mo. Buhay mo yan. Kaya ikaw ang may pananagutan. Uwi ka ng kaibigan niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya umimik. Inaasahan na rin niya kasing gano'n ang sasabihin nito sa kanya. Kaya naman imbis na makipagtalo pa, pinili na lamang niyang sumunod sa lahat ng naipayo nito sa kanya. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dumiretso siya sa bahay ng isang manggagamot sa kanilang lugar. Ang naging problema lang, kahit anong gawin itong pagtawas, hindi lumalabas sa tawas ang nilalang na ikinuwento niya. Ayon sa matanda, marahil gumagamit ito ng sabulag, kaya napakahirap nitong mahagilap. Dagdag pa nito na, kung magtatagal pa siya, kaya nila itong tukuyin, ngunit nang marinig niya na aabutin ito ng 1 linggo, nagpasya siyang umatras. Sa isip-isip niya, hindi siya papayag ng ganoong kahabang proseso dahil sa meron din naman siyang hinahabol na oras. Mariin din niyang inilahad na pwede pa naman nila itong ipagpatuloy pagbalik niya ng baryo. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang matanda. Subalit bago siya umalis, muli siya nitong pinaalalahanan ukol sa panganib na kanyang kinakaharap. Hindi ka sigurado dyan. At kung ako ang tatanungin mo, mukhang impyerno ang pupuntahan mo. Mag-iingat ka. Mapanganib ang lugar ng Talavera. Pagkasambit nito ng mga kataga, umalis na siya ng walang imik. Literal na hindi niya ito pinansin, gawa ng sa isip-isip niya, wala naman itong maitutulong na maganda. Ang mahalaga, mahanap na niya ang babaeng kanyang iniibig nang sa gayoy magsama na sila. Hindi nagtagal, pagsapit ng araw na kanyang hinihintay, maaga pa siyang umalis. Bandang 9:00 na siya noon nakarating ng Karatig Baryo, gawa ng hindi siya nagdala ng anumang masasakyan. Kahit malayo, literal na lakad lang para naman makatipid. At nung marating na niya ang baryo, tumambad sa kanya ang mga taong abala sa pamimili ng mga isda at karne sa sentro. Hindi mahulugan ng karayom noon sa lugar na yon, gawa ng araw ito ng saudan. Subalit kahit abala ang lahat, hindi siya nagpatinag sa mga bagay na bahagyang nakaagaw ng atensyon niya. Para sa kanya kasi, titipirin niya ang dala niyang pera hanggang sa makita na niya ang dalaga. Bukod sa wala kasi siyang ideya kung saan ito hahagilapin, malakas ang kanyang kutob na aabutin pa ng ilang araw ang kanyang paghahanap. Lumipas ang araw, nagpaikot-ikot lang siya sa baryo, abala sa pagtatanong sa mga tao. Yun nga lang, kapag naririnig nito ang pangalan ng babae,
bigla siya nitong nilalayuan ng walang paalam. Yung iba napapamura pa, tapos yung iba naman pinagtatangkaan pa siyang saktan. Kesyo, nababaliw na raw siya at kung ano-ano pa. Ngunit sa likod ng masasakit na salita na kanyang natatanggap, hindi siya natinag. Wala mang kilala sa lugar na yon, na natili siya rito upang ipagpatuloy ang kanyang mga gagawin sa susunod na araw. Sa paglalim naman ng gabi, napansin niya na bandang 5:00 pa lang ng hapon, tahimik na ang baryo. Wala ka nang makikitang dumaraan sa labas, tapos yung mga kabahayan doon, hindi mo na makikitaan ng mga bintanang nakabukas. Wala ka ring maaaninag na sulo sa loob ng bahay. Animoy takot ang mga itong magsiga kapag gabi. Dahil sa kanyang mga nakita, dali-dali rin naman siyang naghanap ng mapagsisilungan sa takot na baka meron ngang mangyaring hindi kaaya-aya. Halos makailang beses na siya noong nag-ikot-ikot sa baryo hanggang sa dumating ang puntong napadpad siya sa isang lumang gibang simbahan. Kagaya ng maraming parte ng baryo, wala ka na roong makikitang kabahayan. Distansya ang mga tao roon, animoy merong nakakahawang sakit na nagmumula sa lugar na yon. Dagdag pa ni Bidos na may bubong at pinto pa naman ng simbahan, ngunit yung loob nito napakagulo na. Marami sa mga salamin basag-basag na at yung loob nito nilalamo na ulit ng kalikasan. Gayunpaman, dahil sa iyo ng lugar na pwede niyang mapagtaguan, pilit niya itong pinagtiyagahan. Naisip niya kasi na hindi makakapasok sa mga ganoong lugar ang mga nilalang na hinihintay ng mga taga-baryo, kung kaya't kapag nanatili siya rito, posibleng makaligtas siya hanggang sa susunod na araw. At dahil sa ganun niyang kaisipan, nanalig siya na walang masamang mangyayari sa kanya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, paparating na pala ang mga nilalang na habang buhay na tatatak sa kanyang isipan. Bandang 10:00 ng gabi, sa kasagsagan ng katahimikan ng paligid, may narinig siyang mga alulong ng aso. Nagtagal ito ng 2 minuto bago yun tuluyang nanahimik. Pagkatapos sinundan ito ng malakas na simoy ng hangin na halos magbukas sa pinto ng simbahan. Alam niya na itinarangka niya ito, kaya naman napasilay siya ng unti-unting nabubuksan at dali-dali siya roong lumapit para ito ay maisara. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na rin siya nakalanghap ng kakaibang amoy na halos may hahaling tulad mo sa amoy ng naagnas na labi ng aso. Kanina wala naman siyang nalalanghap na ganun, kaya nang mapansin niya ito, nagduda siya. Kahit papano kasi, marami-rami na rin siyang nalalaman ukol sa mga nilalang na may kakayahang magpadala ng ganoong amoy. At sa mga oras na yon, iisa na lang din ang naisip niya at ito ay walang iba kundi ang pagdating ng mga aswang malapit sa lugar kung saan siya nagtatago. Di nagtagal, kagaya ng inaasahan ni Bidos, may mga narinig na nga siyang pag-ungol ng mga tao. Yung iba sumisigaw pa, habang yung ilan naman umaatungal na animoy matinding paghihirap ang dinadanas nila. Dala ng kuryosidad, sumilip siya sa siwang ng pinto upang tingnan ang nangyayari sa labas. Pagtungaw naman niya rito, bumungad sa kanya ang mga taong pilit na umuunat sa gitna ng kalsada. Walang saplot ang mga ito, tapos yung katawan nila binabalot na ng itim na likido. Hindi niya mawari kung ano ang sangkap ng likido, ngunit nasisiguro niya na doon nagmumula ang amoy na nalanghap niya. Maya-maya pa, biglang umusok ang katawan ng mga ito kasabay ng unti-unti nitong pananahimik. Pansamantalang binalot ng katahimikan ng buong paligid at sa isang iglap, may mga nasilayan siyang mga nilalang na biglang lumipad sa kalangitan. Napakabibilis ng mga ito sa puntong hindi niya na ito masundan ng kanyang paningin. At nung malis naman ang usok sa paligid, wala na siyang nakitang nilalang na naroon. Kalaunan,
Dito niya na nasilayan ang mga nilalang na nagpapaikot-ikot sa ilalim ng liwanag ng buwan. Wala siyang ideya kung ano ang pakay nito, ngunit may kutob siya na naghahanap ito ng mga mabibiktima. Ilang segundo pa ang dumaan, bumulusok ang mga ito sa kabahayan hanggang sa tumagos na sila sa mga bubong. Pagpasok nito sa loob, agad na nagsigawan ang mga taong nakakubli roon, habang ang iba naman nangahas ng lumabas ng bahay habang paulit-ulit na humihingi ng tulong. Dahil sa kaguluhang yon, hindi siya nagdalawang isip na buksan ang pinto ng simbahan. Nagbabakasakali siya na may makakarating sa pinagtataguan niya, ngunit sa kasamaang palad walang pumunta. Lahat ng taong nakatira sa baryo, nilagpasan lang ang kanyang kinaroroonan, animoy hindi nila ito nakikita. Bagay na ikinagulat niya sa kadahilan ng kitang-kita niya kung gaano kalaki ang simbahan. Paglayo naman ng mga ito, mas lalo pa silang sinundan ng mga nilalang hanggang sa isa-isa na silang madagit. Sa halos 10 kataong tumakas, 2 lang sa mga ito ang nakaligtas. At yung 2 yon, nagtamo pa ng malalalim na kalmot sa kanilang mga katawan. Matapos ang pangyayari, tulala lang naman siyang napaupaw sa likurang bahagi ng pinto. Habang pinag-iisipan ng kanyang mga nasilayan, bakas sa kanyang muka ang matinding takot at pagkasindak. Una kasing sumagi sa kanyang isipan noon, baka matuntun din ng mga ito ang kanyang pinagtataguan. Mabuti na lang talaga, hindi siya nito gaanong napansin hanggang sa kalaunan umalis na ang mga nilalang sa baryo. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, napabuntong hininga na lamang siya habang patuloy pa ring nagmamasid. Maya-maya pa, nang makarinig siya ng ingay mula sa kakahuyan kung saan sumuot ang 2, agad niya itong pinuntahan. Pagsilay naman niya sa mga ito, dali-dali niya itong tinulungan hanggang sa makabalik na siya sa gibang simbahan. Pagpasok naman nila roon, takang-takang 2 kung bakit merong ganoong lugar sa baryo nila. Ang pagkakaalam kasi ng mga ito, abandonadong lote lang ito, kaya naman matagal na nila itong hindi pinagtutuunan ng pansin. Dagdag pa ng isa nitong kasama na sa tagal ng paninirahan nila sa lugar, hindi niya halos sukat akalain na meron pala roong gibang simbahan. Nang marinig naman ni Bidos ang sinabi nito, agad naman siyang umalma, gawa ng hindi rin siya halos makapaniwala sa mga narinig niya. Talaga ba? Ang laki-laki nito hindi niyo nakita? Imposible naman na hindi pa kayo rito napapadaan. Tsaka ako nga, kabago-bago pa lang dito. Nakita ko na ang lugar na ito. Kayo pa kaya? Takang sagot niya sa 2. Dahil sa kanyang sinabi, mariin namang nanindigan ang mga taga-baryo na totoo ang sinasabi nila. Nabanggit din ng mga ito na kahit magtanong-tanong siya sa lugar, wala siyang maririnig ukol sa gibang simbahan na napasukan nila. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, kahit papaano nahikayat siya ng 2 na maniwala. At sa halip na makipag-argumento pa, itinuon na lamang niya ang kanyang wisyo sa pagtulong sa mga ito. Kalahating oras ang dumaan. Nang mabendahan at magamot na niya ang sugat ng 2, dito na sila humanap ng mapagpapahingahan. Kinabukasan, hindi pa man sumisikat ang araw, niyaya na siya ng mga ito na sumama sa kanila. Bilang pasasalamat, binigyan nila ng matutuluyan itong si Bidos para naman kahit papaano hindi na ito mahirapan pa. Dagdag pa ng mga ito na sila na rin ang bahala sa kanyang mga kailangan nang sa gayoy makabawi naman sila sa ginawa nitong pagtulong at pagligtas sa kanilang 2. Dumaan pa ang mga araw, kahit papaano ay naging komportable na siya sa lugar. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang pananatili, parang may napapansin siyang tumatawag sa kanya mula sa gibang simbahan. Gabi-gabi itong nangyayari hanggang sa hindi na ito maatim ng kanyang isip. Di nagtagal, kagaya ng inaasahan,
Nahulog na siya sa bitag ng tinig na tumatawag sa kanya. Kasagsagan noon ang kabilugan ng buwan nang pumasok siya ng simbahan. Malalim na ang gabi, kaya naman kahit isang saksi, walang nakasilay sa ginawa niya. Pagbukas niya ng pinto sa entrada nito, agad na tumambad sa kanya ang mga babaeng nakatalukbong ng puting tela habang nakaluhod sa mga upuang wasak-wasak na. Kahit hindi rin komportable ang mga ito, nagpatuloy ito sa pagdarasal na animoy ayaw nila itong mapatid ng kahit isang segundo. Pagbaling naman niya ng tingin sa pinakaunahang parte ng simbahan, dito niya nakita sa kauna-unahang pagkakataon ang babaeng palaging nakakausap at nasisilayan niya sa kanyang pangitain. Bagaman alam niyang imposible itong mangyari, hindi ito kayang itanggi ng kanyang sarili. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakilala at nahawakan na niya ang babaeng matagal na niyang iniibig ng palihim. Ayon kay Bidos, Amparo ang pangalan nito. Matagal na yung nabuhay sa mundo at sa panahong yon, nagsisilbi na lamang itong gabay ng mutyang nakalibing sa simbahan. Kaya ito nagpapakita sa kanya ay dahil sa siya ang napili nito na mamahala sa mutyang pinangangalagaan nila. Dagdag pa nito na dumating na ang araw ng pagtangan niya rito kung kaya't nagagalak silang lahat sa ligtas at maayos niyang pagdating. Mariin din itong inilahad na pagkatapos ng gabi, malayong malayo na siya sa dati niyang sarili. Kung noon sunod-sunuran siya, ngayon siya na ang magiging ehemplo ng lahat ng taong kumikilala at nagtitiwala sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapaisip. Alam niya kasi na ordinaryong tao lang siya, kaya ang mga ganoong pagkakaloob ay hindi nararapat sa kanya. Dagdag pa niya na wala siyang alam pagdating sa lihim na karunungan, kaya naman halos hindi niya mawari kung bakit siya ang napili. Ngunit nang marinig ito ng babae, mariin itong inilahad na nakatadhana na yung mangyari sa kanya. Wala rin siyang karapatan na ito ay tutulan dahil magsisilbi itong insulto para sa mga bathalang pumili sa kanya bago pa man siya ipinanganak. Ipinaalala rin ng babae na katakatakot na kamalasan ng mangyayari kung tatalikuran niya ang tadhanang nakaabang. Dahil sa sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, itinuro nito ang isang parte ng hagdan na gawa sa bato malapit sa altar ng simbahan. Pinapatibag ito sa kanya ng babae, gawa ng sa loob umano nito, naroon ang bagay na matagal na sa kanyang naghihintay. Matapos naman itong mailahad ang lahat sa kanya, dito niya na sinimula ng pagtibag sa hagdan. Sadyang matitibay at makakapalang bato na inilagay dito, kaya naman 5 oras niya itong tinibag bago niya nakita ang isang makapal na tela na gawa sa balat ng hayop. Kahit napakaluma na nito, maayos at maganda pa rin ang pagkakaselyo nito. Wala rin siyang nakitang butas sa lahat ng parte, kaya naman anuman ang nasa loob ng bagay na yon, nasisiguro niya na nasa maayos pa itong estado. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid dito, naglakas loob na siya na ito ay buksan. Kinakabahan man, pilit pa ring nanaig sa kanyang kaisipan ang kagustuhan niyang makita ng personal ang bagay sa loob ng balat na tela. Di nagtagal, pagbukas niya rito, tumambad sa kanya ang tansong punyal kasama ng isang libreta at batong kakulay ng langit. Wala siyang ideya kung para saan ang mga ito, ngunit sa tulong ng babaeng gumabay sa kanya, nalaman niya kung ano ang kapasidad ng mga gamit na kanyang nakuha. Ayon sa nilalang, nakagaya ng isang mandirigma, ang punyalang nagsisilbi niyang sandata. Ang batong magsisilbi niyang kalasag at ang libretang magsisilbi niyang karunungan sa lahat ng uri ng pakikipaglaban. Nabanggit din ito na kailangan niya ng mahaba-habang oras para magsanay,
kaya hanggat maaga pa magsimula na siya. Dagdag pa nito na ito na ang bahalang magbahagi ng mga bagay na kinakailangan niya, kung kaya't wala siyang ibang gagawin kundi ang sumunod sa lahat ng sasabihin nito sa kanya. Nang marinig naman ni Bidos ang sinabi nito, pakiramdam niya naghahanda siya sa isang laban. Ang hindi niya lang maisip, bakit parang napakabilis ng pangyayari. Ngunit sa kabila nito, bukal sa loob niyang tinanggap ang lahat ng sinabi ng kanyang gabay dahil alam niya na ito na lamang ang pagpipili ang meron siya. Pagkatapos ng kanilang naging pag-uusap, agad naman itong naglaho sa kanyang harapan. Nang mag-anyong usok ito, napansin niya ito na pumasok sa kanyang katawan, kaya naman di na rin siya nagdalawang isip na umalis sa gibang simbahan. At nang makalabas na siya sa lugar na yon, nakita niya ang unti-unti nitong paglaho kasabay ng dahan-dahang pagtago ng buwan sa likod ng mga ulap. Sa isang kisap mata, bumungad sa kanya ang isang bakanteng lote na minsang pinaglagakan ng simbahan. Nakakamanghaman para sa kanya ang mga nangyari. Di niya na ito gaanong pinagtuunan ng pansin dahil sa dami pa ng kanyang mga gagawin. Pagsapit ng sumunod na araw, nagpaalam na siya sa mga kaibigan niya. Batid niya kasi natapos na ang kanyang misyon, kaya wala na siyang panahon para manatili roon. At sa paglipas ng mga buwan pinuno, itino niya ang kanyang atensyon sa pagsasanay. Noong una, mga simpleng ehersisyo lamang ang ginagawa niya, pero habang nagiging dalubhasa na siya, dito na rin umuunlad ang pamamaraan niya ng pagsasanay. Katagalan, nang maisaulo na niya ang lahat ng nilalaman ng libreta, dito na siya madalas na nakikipagbuno sa kalabaw at mga baka. Palagi itong napapansin ng kanyang ama, ngunit wala itong panahon para tanungin siya ukol sa mga bagay na kanyang pinaggagawa. Ang mahalaga lang kasi para rito, magampanan niya ang kanyang tungkulin sa pamilya at bukod doon, bahala na siya sa buhay niya. Ganon ang pag-uugaling meron ng tatay niya, kaya naman hindi na siya gaanong nag-aalala kahit magsanay man siya sa harapan nito. Fast forward tayo, pinuno. Pagkalipas ng 2 buong taon, dalubhasa na itong si Bidos sa paggamit ng lihim na karunungan. Iba't ibang sekta ng karunungan ang tangan niya, kaya naman sa loob ng kanyang pagsasanay, halos muntik na siyang masiraan ng bait. Ayon sa kanya, kaya siya namumukod tangi sa ibang antingero ay dahil sa lawak ng kanyang kaalaman. Kung ang iba kasi dalubhasa lang sa paggamit ng sator, siya naman halos kabisado niya ang mahigit sa 100 lihim na aral. Dahil dito, kung kaya't wala na siyang gaanong kinakatakutan sa panig ng kaliwa. Di pa man gaano kalaliman ng kanyang kasanayan, alam ni Bidos na kaya na niyang pumaslang ng kahit na sinong may matataas na antas ng karunungan. Nabanggit din niya na noong naging dalubhasa siya sa paggamit nito, isang malaking katatawanan na lamang para sa kanya ang mga aswang na nananalasa sa kanilang baryo. At hindi man sa pagmamayabang pinuno, ginagawang pampalipas oras niya lamang ang mga ito tuwing siya ay nabuburyong. Ngunit dahil sa ganun niyang gawain, hindi niya napansin ang galit ng mga ito sa kanya. At para makapaghiganti, minanmanan siya ng mga nilalang upang mahanap at matukoy nila ang pinakamahinang miyembro ng kanilang pamilya. At ito'y walang iba kundi ang bunso niyang kapatid na babae. Walang kaide-ideya noon si Bidos sa mga nangyayari, kaya naman nang maisakatuparan na ng mga kalaban niya ang binabalak nito, doon pa lamang siya nagulat sa naging resulta. Isang araw pagbisita niya sa kanila, nadatnan niya ang kanyang mga magulang, natulala at halos hindi makausap. Sinubukan ng mga ito na itago sa kanya ang totoo, ngunit sa kasamaang palad na gawa niya rin itong matuklasan. Kaya naman nang malaman niyang tungkol sa kalagayan ng kanyang kapatid, hindi na siya nagsayang ng oras upang puntahan ito sa albularyo na kasalukuyang tumutulong dito. Pagdating naman niya sa lugar,
Nadatnan niya ang sumunod sa kanya, nakasalukuyan doong nagbabantay. Yung tatay niya kasi, napilitan na munang iwan ng dalawa para makapaghanap buhay. Pagsilay naman niya sa manggagamot, agad niya itong kinausap kung ano ang kalagayan ng kanyang kapatid. Ang kaso lang, nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi yun kaagad nakaimik, indikasyon na malubhana ang kalagayan nito. Maging siya man pinuno, naalarma na rin sa sitwasyon nito, gawa ng sa estado ng bata, para talagang hindi na ito magtatagal. Manong, mawalang galang na pero meron na ba kayong nalaman sa karamdaman niya? Wala pa. Kailangan pa namin ng sapat na oras. Masyadong malalim ang aral na nakabaon sa kanya, kaya hindi namin matukoy kung mangkukulam ba ito o mga aswang. Pero huwag kang mag-alala. Sinisikap namin gawin ang lahat para sa kanya. Sagot naman ng matanda. Nang marinig naman ni Bidos ang sinabi nito, medyo nagalit na siya. Sa lagay ng kapatid niya, hinding-hindi na talaga ito makakaligtas kung sakali mang tumagal pa ang pagtulong ng matanda. At dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na patabihin ito. Nakakabastos man ang kanyang asal, ngunit kailangan niya itong gawin kung hangad niyang makaligtas ito mula sa karamdamang yon. Nang mapansin naman ng matanda ang kanyang kabastusan, sapilitan siya nitong pinalayas. Ngunit nang akmang magkainitan na silang dalawa, dito na siya nagpakilala sa pamamagitan ng punyal na hawak niya. Huwag mo akong pigilan. Alam ko ang pinaggagawa ko. Ikaw, ano sa tingin mo ang nalalaman mo? Sa estado mo tanda, mukhang wala kang natutunan sa buong buhay mong pagtulong sa kapwa. Hindi ka bagay sa titulo mong yan. Dahil kahit hindi mo sabihin, alam ko na isa kang bulaan. Galit na wika niya. Pagkatapos niya itong sambitin, puwersahan niya itong hinawi papalayo, kaya naman wala na itong nagawa kundi ang manahimik sa isang tabi. At mula nang marinig nito ang kanyang mga sinabi, hinayaan na lamang siya nito na gawin ang kanyang nalalaman. Dahil dito, nagkaroon siya ng pagkakataon para makalikha ng sangkap na aalis sa sakit nito. Ayon sa kanya, hindi yun niyanggaw, ni hindi ito tinaniman ng bertud sa katawan. Alam niya na walang balak ang mga nilalang na buhayin pa ang kanyang kapatid, kaya naman ang ginamit nitong sakit ay merong kamandag ng ahas sa dagat. Hinaluan din nila ito ng iba't ibang uri ng lason, kalakip ng samut-saring dasal na magpapalito sa manggagamot na tutulong. Sa pamamagitan nito, kakain niyo ng matagal-tagal na oras hanggang sa hindi na nito mamalayan na patay na pala ang kanyang pasyente. Yon ang plano ng mga nilalang, ngunit sa taglay niyang aral, agad niya itong natuklasan. Ora mismo, nalaman din niya ang lunas para rito, kaya naman hanggat may natitirang buhay sa katawan ng kanyang kapatid, hindi siya tumigil. Kalahating oras lang ang dumaan nang makagawa na siya ng lunas, dali-dali niya itong ipinalagok doon. Nung mainom na ito ng bata, hinayaan niya itong makapagpahinga. Sa kasagsagan naman ng pagtulong nito, doon niya nanilikom ang lahat ng marka na nakita niya sa katawan nito. Isa-isa niyang tinawas ang mga marka hanggang sa matuntunan niya ang pugad ng mga nilalang. Nang ipakita niya ito sa manggagamot, para itong isang batang gulat na gulat sa bagay na kanyang nasilayan. Matapos nun, hindi na ito nagduda pa sa kanyang abilidad, kaya naman lahat ng ipinag-uutos niya rito, sinunod nito ng walang pagtutol. Ikinatuwa naman niya ang ganoong asal ng matanda, kung kaya't hindi na muna niya ito pinalis sa tabi ng kanyang kapatid. Pagsapit naman ng gabi, nang mapansin niyang medyo mabuti na ang kalagayan ng bata, agad siyang naghanda para puntahan ang mga kalaban niya. Galit na galit siya noong lumusob, kaya naman sa daan pa lang, nagtaas na siya ng bakod at puder sa kanyang katawan. Kung ang iba nagpapamalas ng mga nakakasindak na presensya,
Sa panig ni Bidos Pinuno, hindi yon nararamdaman ng kalaban niya. Malawak na kasi ang saklaw nito, kaya naman malabo itong makita ng mga nilalang na nasa malapit sa kanya. Ang tanging paraan para makita ang kanyang presensya ay lumayo ng ilang milya at tanawin ito mula sa pinakamataas na bahagi ng bundok. Dagdag pa niya na di rin siya gumagamit ng dasal sa pakikipaglaban dahil inilalagay niya ito sa kanyang sandata. Mas gusto niya kasi na may pagsubok siyang nararanasan nang sa gayoy sulit ang karanasan niya. Pagdating naman niya sa pugad, agad siyang sinalubong ng mga tagapagmasid. Nagmamayabang ang mga ito na hindi na nila kailangan pang humingi ng tulong sa iba. Ngunit bago pa man nila mamalaya ng pag-atake niya, kumalas na sa kanilang katawan ang kanilang mga ulo. Pagbagsak naman ng mga nilalang, nagpatuloy siya patungo sa pinakagitnang bahagi ng pugad para ipaalam ang kanyang pagdating. Nang mapansin naman yon ng mga aswang, agad siya nitong pinalibutan. Bawat isa gigil na gigil, na animoy hindi na makapaghintay sa pagkamatay niya. Ngunit taliwas sa kanilang inaasahan, biglang nagbago ang kanilang naramdaman. At nagsimula ito noong itarak ni Bidos ang kanyang punyal sa lupa. Habang ginagawa niya ito, taimtim itong nagbigkas ng mga buhay na salita na agarang pumalibot sa buong paligid. O makasalanang lupa, kasumpa-sumpa ka sa lahat. Walang laban kahit ang kapangyarihan ng Panginoon. Inuutusan kita. Alisin mo ang mga tampalasang sayo ay nakatungtong. Pagkasambit niya nito, sinabayan niya ito ng mga salitang Latin hanggang sa dahan-dahan na siyang nakakaaninag ng mga nagliliwanag na ugat sa paligid. Ang mga ugat na yon ay mabilis na tumutungo sa kinatatayuan ng mga nilalang at sa isang iglap lumambot ang lupa na kanilang tinutungtungan. Bago pa man sila makapagpalit anyo, kalahati na ng katawan nila ang lumubog. Dahil dito, agad namang naalarma ang mga gabunan hanggang sa ang natira na lang ay ang namumuno sa kanila. Sinadya itong mangyari ni Bidos, gawa ng gusto niyang mapagdusahan ito ang lahat ng masasama nitong gawa bago man lang ito pumanaw. Dahil dito, nagpang-abot silang dalawa. Akala niya malakas ang nilalang na yon, pero nang masugatan ito ng kanyang punyal, agad din itong nakaramdam ng panghihina hanggang sa tuluyan na itong maagnas na animoy hindi man lang umiral. Sa puntong yon, dito niya napagtanto na masyadong malakas ang kanyang abilidad kumpara rito. At magmula noong nakamit niya ang kauna-unahang paghihigante, hindi siya tumigil sa pagpatay sa mga masasamang nilalang sa mundo. Sinasabi na itong si Bidos Pinuno ay patuloy pa ring naglalakbay upang maghanap ng kalabang papantay sa kanyang kakayahan. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matagal na siyang hindi nakikita ng kanyang pamilya, umaasa pa rin ng mga ito na buhay siya at nasa maayos na kalagayan. Dagdag pa ng mga ito na hindi sila nagkaroon ng sama ng loob dito dahil alam nila na itong si Bidos ay hinirang na pinakamalakas na mandirigma ng gibang simbahan.